Ano muna, tayo ng ulam. Pulpoles. Sarap naman yan. Pero wala akong pambili eh. Wala tayong pambili niyan. Hanggang tingnan tayo. Oh, sarap po. Sarap-sarap na. Yum, yum, yum. Ilang dahon. Dahon-dahon na lang ang ating bibilhin. Pambalot ng sardinas. Kita. Ito na lang. Ito na lang. Sarap to. Ang balot ng sardinas, boss.
Pepsi. con esto? Ah, ¿tiene bolsas? Está bien.
Those wala na gusto ko nito naman yan. Oh, any bags are okay today? No bag. Still 49. Can you give me a big finger, please? This one. The rest of it. No, that's it. Give me that. One bag. Ito lang na ulam ko. Yan. Paghirap na. Dito sa California. Babush!